So ngayon guys, meron lang tayong i-repair. So maaring may problema din ng laptop ninyo, ayaw umilaw or ayaw mag power. So gawan natin ng paraan. So ito guys yung ginagamit natin, ayaw niya po talagang mag on. So ito hindi natin alam kung anong kadahilanan. Isang beses nating ginamit, pag on natin ayaw na. So ano kaya ang problema nito guys? Panoorin po ninyo ang buong video. Ang laptop po na ito ay Asus X507M. Ito guys, normally ito pong gagawin natin applicable naman sa mga laptop na ayaw mag power o mag on. So ito po yung likod ng Asus. Tatanggalin natin itong mga tornilyo na to, bubuksan natin guys. So pakipanood ang full video para masundan ninyo kung paano natin ito ma-power on at ma-detect natin kung ano ang tunay na problema. So samahan nyo ko guys. So normally yung mga laptop hindi naman agad bumibigay yan. So ito guys, nabaklas natin yung harapan. Hindi ko na po naipakita sa inyo. Yung Asus po, tinatanggal yung mga tornilyo sa likod at tinatanggal dito sa harap yung may part ng keyboard, touchpad. So yan, ang ginawa natin dito guys, tinanggal natin yung battery. Yan pang unang step na gagawin natin. So marami po nga mga tutorial kung paano tanggalin o mag-disassemble ng battery sa YT. So ako po tinanggal ko itong battery ng ating Asus. So sa inyo po guys, search nyo na lang kung paano tanggalin yung mga battery. Tapos nito ibabalik natin. Susubukan lang natin to guys kung magpapower itong laptop natin. So ito pa naman yung ginagamit natin sa pag YouTube natin. So ito siya guys, tinanggal ko yung pinaka keyboard, ito yung sa may touchpad. So ibabalik din natin to guys at susubukan natin siya ng walang battery muna para makita ninyo na ito po yung ating ginawa. So medyo punas-punasan natin pagpagan na may mga ano po yan, alikabok. So ito yung battery nya. Check natin kung ito nga yung nagiging sanhi kung bakit hindi siya nagpa-power on. So ito na guys, naibalik na natin yung takip. So para makita ninyo na nakalabas ang battery, tinanggal natin, try natin i-on. Wala po itong battery guys, hindi talaga mag-on to malamang. So gusto ko lang ipakita sa inyo guys, ayan no. So wala siyang battery, wala siyang power. I-plug in charging na natin siya guys sa power supply at tignan natin kung ano ang magiging resulta nito sa pagtanggal ng battery natin. Ayun guys, meron na siyang charging light indicator at kusang nag-power ang ating laptop. So yun nga guys, maaring may tama ang battery ng ating mga laptop at ito ang sumasagabal kung bakit hindi na siya mag-on. So yan lamang ang unang i-detect ninyo sa mga laptop ninyo. Sa akin guys, ayan o, tinanggal na natin yung battery. So may problema nga ang battery. Alam nyo guys kung anong problema nito, kalimitan. At aminado naman ako, ito ay overcharge. Lagi kasi itong nakababad sa charger habang ginagamit natin ang ating laptop. So iwasan po ninyong i-overcharge ang ating mga battery ng laptop. So yan lamang guys, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like and subscribe my next vlog channel.